Sa mga kapag mga palusot o kabuot din ibang sa panuhot na anuma o tapos yan ay lupa sa kalibutan galutot nila yung uban sa pag-ihap na tagtok na alon sila makabubat nawa tao yun di na may putahin ng ihaw na kulon pero patagilin mga batang panalibig nagpasiyaw na nilit sa inuha mga panuhot. Talaos ni. Di ba ko yung asawa mo ayaw rin? Wala lagi, maiti naman na, uskas mana. Mura nila siguro lagi maiti daan. Teknik ba? Kay nagsugod akong adlaw sa pagpukaw nga lisod panong balingon kung unsay mayong buhaton sa akong kaugalingon kung angay na bang mubangon sa kagahapon nga kasakit ray na angkon sugdan ng pagmatngon nga nabangan kay bakakon para maayong kaugmaon ang kahayag sa kabuntagon dinaangay ang sayangon ayag huwat ang pagsawp walay lain bang basulon ginikanan ray hasulon sige lihok na buhaton ng butang bisag lisod mano sayo Doon may sa buhol, sa buhol, pare. Sa Duguay, Katuna versus Lapu-Lapu. Itahin na yun ang ibundak sa uwan dili tunganon bay patas iyang pasensya mo asenso tapuhon pero kundi gani karon wala man ta nagdali basta kung nanakas layo kay baw pa ka nga mo uli makaingog di na lang siguro nako tubayan kay basin niya kamahayan igabot sa awitan pero pari hatanan maumaurag sudlanan maong dili na lang maglangan nga buhaton ng uban way pakig di uyunan di angay What's up lah? Dako. Go. Ano Batangas dito? Mo ori to Marco na Batangas. Paglingaw pagpakabuhi aminadong nagdali wakahuwat sa pag-uli magpadayon sa gibati bisag ubo na lang ang gahi kay maura ng patayan ay kalaki o wala mga storyas ginikanan nga nabaliwala pakaabunda tong wala dunay naamurag bula walay pilion ang tadhana tirahon bisan og bata adunahan o kabus dili jud angay maginana buhata ang maayo nga naa sa hunahuna itarog pahiluna palihog lang kog lugar nangitag laing sakto bisag unsay gitumar bahala nagnikagar basta wa lang ni bahar kung nakay gamayng lugar paminawan Sa may kastorya ng gahi, Boss B. Yo, what's up Bohol? Dali sa mga kaguon, di puro naman kabuang. Buwan ni ang round 1 and round 3 kailis ganyan na ta ba si Porto. What's up Bohol? What's up Bohol? Naroon mas kalabungan lagi. Ingon ko mo camping yan, ana ko parlatan, ana ko bulong sa isi open na yung ipalit. Isi open. Yung ipalit ba? Yawan ako toy abi kong i. Para to na hindi ba? Mo gani abi ng snack ito, patay ang snack nadakpan. Bro, la. Mura lagi di, jadi pagbalik-balik. Gila-gila lang. Plano ba? Mo estilo. Welcome. Isa may plano. Sige na. Kuan sa dim ko. Bro. Abot yun bro. Salamat yun ninyo, guys. Salamat. Ay, may mag-abot naman ni Unlos. Ha? Mag-abot naman ni Unlos. Dito? Oo. Yawa.
feeding program from Sprout Production. Manok ya mo ba? Ako na bulong batong na kuno. Pilang takos batong boss. Hindi mapiko. Busbi ka na. Sa batong. Wala pul bato. Batong lagi apon. Ang kalibutan kong atuan itapukan napabakahay mo tapak sa kadakong ang buang ray makasabot ani nga mong gama mauray bisan pagting init pernining gabasa panuway pero ang sungay magtuburas magsaba dili ka tusukon pero patuyukan kagbalas mga pana ani lang sabot agabugukit sa gidin nyo ang gusto magbitayan na punuan bay sa imong pagkupayan ng imong kagahapon may pag-imo nga tubango mo abutay ay lagi pagdugay kay na ay nagpaabot sa imong taytay yan ang mga buhi rabayan. Boss. Good morning. Oh, ay dito. Ayaw mo sa grabe. Ano pa ni sila ko ano niya? Oh, taksi. Buko. Manong nagpalabad dayo niya. Dahil di ka to, boy, suga. After na suga, ano? Gabi, at buntag. Hayang to, hindi na mo suga man. Good morning. Linya ni linya. Ito na, ako na yung tindahan doon. Gapadol. Sa tulong ni Bulong maong laras na kamang sulong. May dito ni bro. Live to go. Live to go. Live. Ano sa isa? Bay mo nang putlon bay. Uwi. Ano kape? Ay, gusto mo eh. Mutong-tong gina sa karat bay. Lata. Kutsilyo. Kira, bago na. Ayaw guro na. Ayaw na. Kanang sundod eh. Ini. So. Pagka lang na speakers ba? Tumoy atong duha agad. Kanala maabot na din. Sakto din yun na. Lahay sa bulong sa.
Baru po din, alis gunda ba? Sakit man. Namutong lah. Gahapon karon mo. Model ni sawan sa bayluwag. Yummy! Sarap! I hear a lot of them paying, stuck in my mind when I'm playing. I got a noose to rap produce to let them know that I'm praying. I'm popping truth when I'm hating, I'm getting loose when I'm waiting. A lot of them are making signs but they don't know what's the saying. I'm playing cold, still no code, so low-key knowing I'm loaded. I'm filling roads what I wrote, I am the reason of coding. I got at least my own living that makes me more independent. This is the message I'm leaving, so when you hear me just say it. Flipping both the flow and the topic of this track. Giving some advice for you to ignore distraction. Now following the code will not make you a bandwagon. I'm hoping for the crabs to escape imaginations. Rappers nowadays got me questioning my passion. Instead of killing lies, they are wearing it as fashion. Got me hypnotized, but the hypocrites they clowning. I'm growling, I'm howling, I'm cleaning out this town and From Productions, welcome guys sa Bohol. Love you guys. Pag-petix-petix lang dinapara, dinabali. Madalas kong minawari, kabanbay sa mabuti, nagagawi. Tanong ay parang tindahan, animoy, sari-sari. Kada sambit ng manaming siya rin ay Dalit masakyan sa mga nagpatakong tutunog sa ulak. Kung nila yung mabuak, ang inyuhang hikata. Ang mga soryang tinuuhang para na ko bakaklong. Dagyan nagtilak, rong kaaging nagita. Masakyan, ang butong nanong nga doon ka sa kulungan. Isa ko'y karong rason, itong disudlan. Lahit na mong gama ang giinan ninyong mga babang ang buwak, mga tirahe patapak. Sige hapak, mga bangas sa kong gamak, kapandawak-dawak. Pili, utuman ay mga pasina, mahagit niya masagit ini ating sa kabugan, di ba palit, puro sulit, di ba kulit ako habit, tumalagit, umapalit sa kainit, nagkapilit, di ba kagot. Mabawan inyong agi, magsikwati mo singanin, pagkatagi mo, mawagi mo sa gabi sa utol, di ba si pinakalaki, pinaluki ang paagis, mga pisila, mga pitik, kaya di ka makudjet, Bawa, hindi. Asa ka pa doon? Asa ka pa doon? Asa ka pa doon? Asa ka pa doon? Hoy doon! Bundak sa uwan nilito nganon ba'y papasti ang pasensya wasin sa katuhon pero kung di gani karon wala man na nagdali pero kung nandakas layo pero makamagulo Nakusa-kusa sa kasuko ay padala Kumasayo pagani makabago radya punta Di mo gusto buhata ipagawas ang nadama Uwa sila kasabot ni mo Masabtan ranya kanila Nang isa pang hinaw basta linaw Yung hinaw lawina Nagbuwan hiningaw Nang isa pang hinaw basta linaw Yung hinaw lawina Kauban kay ikaw Dinisita ng panahon na ani mo pirili kinabukan pero mas lingit kalibutan kung saan mo buha kung mausa di mong tangat. Hey bitch, listen up yo, you don't need to get back to back those motherfucking back wow, well close. Yung puro malinaw na o sa imo ang pag-iwas ibuka imong mata ang tanang naa sa palibot di mo na ginawa mga elemento na gamit sa pag-invento kung biyuta kayo hangin o kita ang instrumento pipila na ba Pilikutan sa tagbukan ng ako ang tagabukang nag-alupag lang ito sa ako ang tagabuutan ng gusto ng tagabulan sa mga alaw at tumigat iyo pa sa kanin mo makuha ng mura nito nakanaro nga din ako pwede mahimong kapayo kung duawad sa tinuan pero di mo sa upan sa mga gusto mo tumala ng mga palaon na mo sa lukog tingin dahil saksi nga mga kabukan sa ako ang mga pagtulunan o sa ako mahiluna mga dalan nga padagalan o dili mapadagalan mga kalipay nga sa akin hatag na mo duguha kasaman mamuha kalinawan ay mo nagpabungkag man
kalibutan kong katawan itapukan na pabakahin mo tapos sa garadong ang buwang ray makasabot ani nga mong gama mauray bisan pagtinginit permiring nakasa panuway pero ang sungay magtuburas magsaba dili ka tusukon pero patuyukan kagbalas mga pana ani lang sabot ang kamugugin sa hitin yung magusto magbitayan na punuan bay sa imo pagkupayan ng imong kagahapon may pag-imong atubangon mo abutay ay naging pagdugay kay na ay nagpaabot sa imong taytay yan ang mga huli na may mga sukol mo paduko ng kaguol maunang paypayan ta pero di ba na kailan sa ato ang kakusugong kakahindi mabalansi magkahapong matuwan ng ipahingin sa mga kamag ng mga palusot o kabukaw din ibangay sa panuhot na anuma o kapos na rin nagluwa sa palibutan kalukot na nagubad sa paghihap na nagtokaanon sila makabugat yun, tinaboy putahin ng ihaw na kulon tira patakilin mga batang walang limit nagpasiyaw na dilit sa inuha mga panon akong ibadayon sa mga gusto mo pasaligid ang ibutang ng inuha mga pananawa kung di mo makakita kung kung sabagin kakanaan ako ang mga nagamit sa alam pamiya sige numula ho sa pikas mahingaling ako kalibutan may mga hiusang yawa kong anghel nga magdalay sa mukong kabukutan dili makukutan kung ino kauban ang kamarang ihalisahan takan at hindi o maaya mahanagwan ang nagkaro kay wala na kaibaw kasi matagapan alam ka sa imuhang kadadugan mapuna ng yuta mapaan ang lagi tapok nga dili mapugad kay sa imuhang kadatandog mo sabot kaga di na madulan sa iyang gamot ang iyan ng bisag kung sawat mapadya puros bagat ang madugan mo sa dili na mahuman ang ilang mga ako nag-ibaw kawang ako kaong galingon na baila na nanghimuta sa ako ang pagkalimog na ako'y naman nasabta na papusulo sa iyo at di rin ako motoro kung di rin ako makugat ang supaya ako di ka kinasama pabalik ka ako wag ka nalipaniya ang halal bali mga kumukan na sa imuhang pala na mga angay buhaton na pagsubod na diha Bohol! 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 Yawa! Naghahanap din niyo sa Bohol ay mga Lucifer